Kandila talaga. Kasama talaga yan, guys. Ginagawa mo! Hi Dalen! Welcome back to my channel. So for today's video, bago na namang makeup look ang aking gagawin. So yun, isang mabilisan lang to na makeup look. So, just keep on watching. At kung di ka pa pala nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel para may buwan naman. Thank you! So syempre, magsimula muna tayo sa headband. Para hindi naman pasabog-sabog sa mukha natin. Start tayo ng facial spray. Para ma-hydrate lang. Pero bagong ligo naman ako. Ginagawa mo! Ito nga pala ay Evian. Yan. Pinakamura na yan guys na setting spray. Very affordable at saka maganda siya. Tagal ko na yung ginagamit. Ito yun na siya. Next naman tayo ay primer. Importante yung primer kasi sa mga, lalo na yung kung gusto mo mag-last yung iyong makeup ng buong araw, mas maganda gumamit ka ng primer. Kasi bukod sa poprotektahan yung ating balat sa mga ipaglalagay natin sa ating mukha, nagagawa niya pang maging smooth yung ating makeup. Hindi siya yung mukhang cakey. Try nyo guys sa mga mahilig dyan mag-makeup na hindi pa nakakatry ng primer. Pero feeling ko naman lahat na tayo alam na yung primer, diba? Diba iba yung pakiramdam sa mukha pagka may primer ka, tapos pagka dun sa wala na naka-foundation ka, parang mabigat. Para sa akin ganun yung feeling. So, next naman natin ay wala naman tayo masyadong eye bag ngayon. Wala ka daw yan. Kaya diretso na tayo sa ating foundation, and gagamitin ko ay itong L'Oreal Paris na Infallible Matte Cover in shade 105 Natural Beach. Lagyan lang sa akin kamay. Kunti lang. Actually, kaya gusto ko mag-makeup ngayon. Kasi may gusto akong itry na damit. Para hindi maiwan. So, tingin ko okay na yung coverage niya. Concealer naman tayo. Gagamitin ko pa rin itong aking favorite, all-time favorite na LA Pro in shade Creamy Beige. Ngayon naman ay tayo ay mag-baking. Fashion 21. Loose powder. Yaman natin siya dyan. Tayo ay mag-kilay na. Susuklay muna natin ang ating kilay. Gamitin ko itong Avon na shade in deep brown. Pag naglagay pala kayo ng kilay guys, lagi nyo unahin dito sa may bandang gitna yung makapal na application para hindi naman mukhang may binta yung ating mga kilay. Kasi pag dito mo agad siya nagsimula, makapal agad yan. Ang hirap niya nang bawiin. Ang hirap niya nang i-blend. So, kailangan dito tayo magsimula. Yan, dyan. Tapos, yung tira dun sa sa yung brush ay dito na siya sa lilinisin natin ang ating kilay gamit itong ating concealer.
So, yan. Lakat na ang ating kilay. Next naman tayo ay eyeshadow. So, mag-matte lang tayo for today. Magano lang tayo. Kasi baka hindi gumagay dun sa aking outfit. Check. So, next, gamitin ko naman ito. Okay, next naman tayo ay lagyan naman natin ng konting shimmer ang ating dito sa may loob para lumitaw ang ating kami na lang gamitin mo. So yan, next naman natin ay eyeliner. Eyeliner naman tayo guys. So, as usual ang aking ginagawa ay lalagay muna tayo ng outline. Para hindi tayo mahirap mag-eyeliner. Kuha ko ng black eyeshadow. Ito. And then, tsaka natin siya i-outline. Yan. Tapos, saka natin siya lalagyan ng liquid eyeliner. Tap! Kandila talaga. Kasama talaga yun guys. Mascara and curl lashes. And then, magkakabit ako ng falsies, pero off-cam, babalik ka. So, yan guys, nakakabit na ang aking false eyelashes. Yes, nakaisa na naman tayo. Alam naman yan na ako ay mahina sa false eyelashes. Hindi ko talaga makabit ng maayos. Kaya, hindi ko siya ginagawa ng on-cam kasi mauubos ang oras ko. Mainip lang kayo. Pag-exit na kayo. So, yun. Ngayon naman ay, alisin na natin ang ating baking pan. Gagamitin ko ang aking favorite. Uwang naman yan. Yan, tayo naman ay mag-contour. Nose line. Highlights sa ating nose. Next, tayo naman ay mag-blush on. Blush on na tayo ba? As usual, hindi ko na ipapakita ang aking blush on. Ang ingay. So, nakamute na naman po kasi may ingay. So,
So guys, i-final ko lang yung aking look and then babalik ako. So yan, Dalen, this is the final look, natural makeup look. So yan, pwede din siyang soft glam. Yan, madali lang siyang gawin. So sana may natutunan kayo sa aking video na ito. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Nak! Uy! Nakatingin sa makeup ko, ang dami niya kukunin. So yan, Dalen, don't forget to like, share, and subscribe, and hit that notification bell para updated ka sa mga susunod pang mga video. Bye, Dalen! Nak? Pakit ba yan? Ting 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 ting.